What's up? Kamusta? So, bali ngayon, magpapalitan tayo ng busina, which is yung Bosch Europa na nakakabit din sa adventure natin na pinakabit noon. So, same shop lang din naman pag-ibila natin. So, pakinggan nyo muna yung stock na tunog. So, kung mapapansin nyo, dun yung mga nagki-click na relays. So, ito yung ito yung position ng stock na busina. So, nakita nyo naman, di ba? Sobrang liit talaga. So, mahina lang kasi talaga dahil since stock lang. So, pinapag-canvasan ako sa Robinson noon sa Blade, which is may pre-order sila na busina na gano'n din, Bosch Europa. So, napag-tanongan ko na pinapadaan nila dito yung negative wire papuntang battery, which is sa negative na ilalagay. So, dito daw ipapadaanin yung wire. Yan, dyan papunta pa ikot. Pero yung napagkapitan ko that day, baka nyo mamaya kung paano niya ginawan ng paraan. So, wala na kaming nilagay sa battery at hindi na kami nagbukas. So, bago yon, magpapakapit muna kami ng RFID para sa tuloy-tuloy na biyahe sa NLEX. Let's go! So, andito na kami sa Tabang entrance, so papuntang south to. Bale, dito namin nalaman na may available pa. So, 8 to 5, Monday to Friday sila open. Bale, same process lang naman, easy trip at auto save sa pagkakabit. So, ito yung place ng Tabang, which is sobrang swabe, sobrang ganda, tsaka malilim talaga. Then, may parkingan naman sila sa labas. So, ito yung Tabang na branch. Then, meron silang loading station. So, sa pagkakaalam ko, 10 minutes bago pumasok yung niload mo. Sabi lang ng guardian. So, after nun, nakuha agad namin yung card. Tsaka yung sticker, syempre. Tapos, palabas kami. Andun yung si kuya na magdidikit sa windshield ng Travis natin. So, ayan, pabalik kami. Yung si kuya ay naka-tent. So, siya yung magdidikit ng sticker. So ayan, dapat hindi kayo tinted yung windshield nyo para makabit. Kasi pagka tinted, ipapakat nyo pa. So yan yung easy trip. Then ito yung auto sweep sa SLEX na pinakapit namin noon. So ito, uwi na kami, ganun lang kabilis. Tapos magpapakabit na kami ng pusina. So dito yung exit nila medyo sa lubong. So ingat na lang din sa pagpatatawid. Then, sunod na, punta kami sa Simis, sa Santa Rita, which is dun sa nakaraan nating vlog, dun tayo nagpakabit ng Bosch Europa. So, medyo excited kasi makapalitan yung busina natin. So, andito na kami sa Simis. So, puro parts, tsaka spare parts, then most commonly, meron silang mga speaker headlights yung shop na yan. So, ito, pinuntahan ko agad yung Bosch Europa. So, marami naman pamimilian, pero ito yung pinili natin kasi alam mo naman na mas maganda yung tunog niya para sa akin. So, ayan, bale 3,500 yung price niya with cash, tapos bukod pa yung bayad sa mga zip tie, sa mga wires, then terminals, ganun. So, ayun yung waiting shed. Then, si tatay na, yan, binabakalas niya na yung harap. Tapos, kakabit niya, tapos iuumang niya na yung Bosch Europa. So, nagpaalam ako kay tatay kung pwede siya videoan kasama sa ma-upload sa YouTube. So, sabi niya, okay lang naman. So, sa tatay na yung nag-unbox para sa atin. So, pre-installation to. Pero, syempre, bukod yung babayaran yung mga wires and terminals. So, mamaya makikita nyo. So, ayan, syempre, 2 piraso. Tapos, yan, inumang na ni tatay. May extra lagay na talaga yung busina doon sa Travis mismo.
So, hindi na kailangan magbutas at maglagay ng extra bracket. So, may wiring diagram na kasama. Syempre, kabisado na nila yan. Basic na sa nila magkabit. Ito yung sinasabi kong may additional na bayad. Yung wire, terminals, tsaka yung cover ng wire pang heat resistant. Ayan. So, nagustuhan ko naman yung wiring ni tatay. Makikita natin mamaya pagkatapos. So, ito yung busina na Bosch. So, grabe, isang palad ko. So, imagine niyo na lang yung lakas niya na bubugan niya kumpara sa stock, diba? So, ayan, sa kaliwang side muna yan. Ito yung itsura niya na pagkakabit. Then, yung stock na busina, yan, napakalit, diba? Makikita nyo. So, ayan, pumasok muna ako sa waiting shed kasi medyo mainit na. Then, ito, winawiringan na ni tatay yung pang terminal ng Bosch. So, mamaya sabihin ko sa inyo kung ano yung ginawang discarding tatay pagkatapos niya ikabit. So, ayun yung pangalawa sa kanan. So, ganito yung ginawa niya tatay. Pinag-connecta niya yung dalawang busina tapos yung stock na switch ng busina ng Travis mismo, dun niya nilagay o kinunik yung dalawang busina. So, ganun lang. Hindi na kailangan maglagay ng panibagong relay at hindi na kailangan daan ng wire papuntang negative sa battery. So, ganun lang ka-basic yung ginawa ni tatay sa pagkakabit ng busina. So, ito, maikli ang sound check lang. So, magsuot na lang kayo ng headset para mas madinig nyo. So, ayan, may lang talaga yung sound test natin. So, I hope nagkaroon kayo ng idea sa pagkakabit. So, yun lang. Ride safe!